Kuya, parang iba. Out. Ano iba? Ganun din siya. Parang itong mga ibon na to, nanggagaling to mamaya sa ano, parang nanggagaling siya sa leaf, ganon. Hindi, ginaya ko kasi. Ha? Gusto mo yung palipad sila? Oo, yung palipad, yung kagaya sa picture na sinend ko sa'yo, kuya. Kaya mo ba yan? Yung, Pabaliktad kasi ito eh. oo. Yung parang ganito, kuya. Oo, nagaganyan sila. Oo, yung parang, yung ganyan. Iya, siya dito. Sige, pabaliktad kasi ito. Ayusin. Kuya, pakilap. Kasi sayang yung pakilap pa rin. Yung sa kanya, parang ang cute. Ang ganda, kuya. Ayusin mo. Pwede lang mabura, kuya? Ah, sige. Tapos ito din, kuya. Oh, pwedeng pa ganunin mo, kuya. Oh, instead na patayo. No? Kuya, okay lang. Pa-side din. Oo, yung parang pag ganun, kuya. Oh. Para nagsalo dito yung Dito. mga... Oo. Sorry, kuya. Hindi, wala. Isin ko na yung sakit basta maganda. Yung satisfied ako. Yan, ganyan, oo. Para naglalaks ng tagalog. Para tapos yung mga ibon, yung isla, parang nanggagaling. Parang nanggagaling sila sa puno.
O isa lang kuya yung sa matigas ha. Nakakamsakit. Tapos saan ba yung isa? Tapos kaya lagyan mo rin yun ng bito-bito, bilo-bilo ka na. No, kuya? Ayan na. Dito. Kuya, yung dahon mo na unahin mo ha. Para kasi malambot yan. Malambot na. Huwag na sa matigas. Sakit. Ma, tudol. Hindi na ba am? Tutulong ka ba? Itim lang yung to kuya, tama po? Okay.
na ako makita. Hmm. Yung sakit ng ulo ng dito yun. Nasa bird ka na kuya? Hindi pa. Okay.
Marami pa nang nagpapasaan dito kaya? Sa dito? Oo. Pero maliban sa tato, nagtatrabaho din po kayo? Wala. Okay. Dati nagtatrabaho. Okay. Humanap ng trabaho. Yung pandemic pa kasi. Tapos ang dami kaya? Pwede mo nang tignan. Tuod. Kala ka nami. Aw ka nami. Yes. Oo, kuya, ang ganda. Thank you. Pero kuya, lagyan mo ng ano ha, Oo. yung nagkoconnect yung mga ibot. Parang bilis pala, no? Kamay mo. Okay. Long! Gigi grabe. Sa ibon ka na kaya? Oo, mapunta siya. Okay. Yan pala.
Sa may buto pala, may pinasakit mo. Ano yan? Ilang ibon na natapos mo kaya? Hindi pa lang naglalining pa lang ako sa inyo. Okay. Doko lang yun, Dek. Pero yung dahon kuya tapos na yan. Okay. Mupasa ka naman dito.
Dahil. Ay, alang ganda. Oh, sige. Pero kuya, lagyan mo maya ng gulo mo. Nang ka-connect. Sige. Kamatisan nga na. Sabi nga kamatis na na. Hindi yan yung mag-auyas may buto mo. Hindi ako nabot sa... Ha? Hindi ako nabot sa buto. Ano lang, bili ka lang ng gamot. Yung Siya ano yung ako. picture na. Sige. Walang gusto ko. Sa pangalawang ibon pa lang yun kaya? Maklan. Tapos ng dalawa? Ah, yun yun sa pinakatutok? Okay. Doon katawan, doon ako kuryente dyan, banda. Isang mga kaadok ko. Oo nga. Parang ano nga. Yung sa may buto lang ang ibon. Akala ko karayong yung pantahe. Hindi pala. Akala ko ganon. Hindi mas manipis. Oo.
pangalan ng kuya maliit na kanina? 100 mo. Kahit doon sa atin kuya dati, nagaganta ka rin? Hindi, dito na lang. Dito na. Nag-aral ka dito ganito? Hindi, sa tropa ko. Ah, talaga. So, syempre may una kang pinagpraktisan nito. Kapatid ko. Yung ginagawa mo kuya, yung connect na?
Totoo na talaga yan. Totoo na yan. Hindi na matanggalan ko, di ba, no? Hindi na. Saan narinig? Huwag na ko ba? Tan, Tapos na kaya? bali lang. Dali siya mo. Terus kan tulang din. Makaya ko. Ay, hindi ko ba? Hindi ko sakit. Oo, totoo yung dito. Sakit sa akin. Ano yung gamot mo kaya Ito. sabi mo? Ah, ako si Din naman pala kuya pwede. Ah, meron kami nito sa bahay. Yan lang mas maganda yung Ito. Ah, okay. Huwag mo tuklapin pagka ano. Ah, alin tuklapin? Kasi magbabakbak yung Ah, tapos anong gagawin ko lang? sugat. Ayaw mo lang. Ah, okay. Tapos gamutin tuloy mo lang yun. Ito. Ah, okay. Ano, sila sa Sa tulog? Kinatay. Sige, salamat ha. Bago nila din mo na yun. Ito ni. Salamat din. 300. Salamat. Kung ano mo. Kuya, thank you so much. Sige po. Thank you po. Sige po.
live mo. Bili po kayo puto. Little sukot. Ito pinalpas ma? Galing po kaya ang makalpasan? Oo. Nagkagamatag na eh. Di? Di gumatag ka rin. Tasa? Wala din display na. Di naman inendo. Guys, maraming salamat. Happy New Year sa inyong lahat. Akala ko pinatay na ng anak. Guys, Happy New Year. Thank you so much guys. Mag-end na ako.